Anak Almasihin, si Tos Alhaj alias Yakan Basilan page. Pakipalo na rin yung page niya, Yakan Basilan. Isa nating kaibigan na sa Riyadh. Hindi po tayo ngayon nasa Riyadh, at dito po tayo ngayon nasa Jeddah. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wal barakat. Andito po tayo ngayon nasa Jeddah. Mamasyal tayo dito. Sulitin natin yung lakad natin kasi napasyal na tayo sa Makkah, alhamdulillah. Hindi yung purpose natin na pumunta ng Makkah na pumasyal doon, kasi yung purpose natin doon na mag-umrah. Yun po mga idol. Ito yung purpose natin pumunta ng Jeddah, para tingnan natin kung anong mga plaza dito sa Jeddah, kasi first time natin na pumunta dito sa Jeddah na to. Boy Malasa. Hoy! Saan punta nyo? Dito yung kotse natin. Dito tayo kakain. Hoy! Naunahan tayo? Uwi na sila? Kala ko naunahan tayo. Eto, ano bang tawag nito sa atin? Niyog? Hindi niyog. Ano ba yun? Lugos. Ang daming niyog dito pero walang bunga. Yan nga lang. Yan, niyog. Niya kalpet bi. Niya rebab kalpet kami. Ayan si Dada. Yay, Dada. Dalaga na yan. Dalagang Pilipina. Dito kami kakain. Ito yung pwesto na para kumain. Sahur. Dito kami kakain sa place na to, sa Jeddah. Doon yung yung signboard na yung pangalan na Jeddah, pero dito kami ngayon kakain sa giliran niya. Ito yung mga kasama natin, dami namin. Alhamdulillah, ubos na magsahur. Ate kami, papihan kami. Ubos na kami mangan magsahur. Alhamdulillah. Okay mga idol, uuwi na kami. Sulit yung lakad namin.